Yo, what's up? So, biyahe tayo ngayon ng Tarlac. Tapos, punta tayo ng Nueva Ecija. Meron tayong isang project na mag-alaga ng crayfish. Yan. Yung, alam niyo crayfish, yung malilit na lobster. Yan. Ano kasi yan eh, boom ngayon yung negosyo dahil ano yan, I think 2.5 hanggang 3.5 per kilo, no? So talagang ano, malaking tubo. Tapos naman didiretso tayo dun sa Nueva Ecija, kung saan nandun yung ating project na owner type jeep na restoration. Tapos co-convert natin siya sa camper yung, kasi ano, magka-camping na tayo, biyahe na tayo. Siguro ano, after 2 or 3 months. Yan ang projection ko this year. Yan. So stay tuned kayo. Meron tayong mga project na gagawin. Parang mga serye siya. Magiging serye yung pag-aalaga ng crayfish. Serye din yung pag-restore ng OTJ. Kung tawagin namin si Totoy Vivo. So chillax lang tayo sa biyahe. Sana magandang audio nito kasi naka-headset lang ako eh. Nilagay ko lang siya sa ano, sinuksok ko lang siya sa helmet para hindi masyadong maingay yung ano, yung hangin sa motor. So may dala akong mga ekstrang gamit kasi baka doon ako matutulog sa either sa Tarlac or sa Nueva Ecija. Bili muna tayo ng pasalubong sa ading ko, sa bunso kong kapatid, ang ano, langgunisa. Yung mga hataw-hataw oh, kasama yata nila yung nadisgrasya kahapon eh. May nadisgrasya kahapon doon sa may munisipyo. Kurbada na, umovertake pa, tapos may nakasalubong siya. Yun, sa pool. Malalayo kasi biyahe nila kaya kailangan nilang humataw. Tanghali na sila nakaalis, siguro galing yung Bulinaw o kaya Agno. Dito kasi magandang pasyalan ng mga riders na grupo eh. Bulinaw Rides o kaya sa Agno. May maganda na rin kasing kalsada dyan sa Agno. Hanggang doon sa dulo na sa may Abagatanin. Ang ganda ng mga beach dyan, mga white sand din. Tapos so, going Bulinaw naman, meron na rin shortcut na daan from Banina sa manggagaling via Colayo. Ayan. Overtake tayo. Tigil yung bus. So mamaya na tayo mataw-hataw. Chill ride muna tayo kasi ka-start lang natin. Meron na mahatawin agad. Basta ano lang tayo, wag masyadong mabilis, wag masyadong mabagal. Mga average sa takbo kasi dapat mga 60 hanggang 80. Yan. Pag mayroong masyadong mabilis sa likod, pagbigyan mo na, overtakein mo na. Kaya naman bumilis itong si Bembol, itong motor natin si Bembol. Kaya naman magbabilis dito. Kaya niya tumakbo ng hanggang 110 naman kahit papaano. Dito ha, sa ano niya, speedometer niya, di ko lang alam yung totoo. Kasi sensor type na siya eh, hindi na siya kable. Sensor na siya dun sa, nakakabit dun sa may ano, sa may disc brake. Yan ang mga bagong style ng speedometer ngayon eh. Chill lang tayo. Wala ako kasi dalang extra ano, belt. Nung nakaraan, liangkas ako. Masyado kami mabilis, nakipagkarerahan kami dun sa mga ibang motor saka sa ibang sasakyan. Yun,
bumigay yung belt. Wala na natin yung ano, yung kotse. Mukhang ano yan, biyaheng malayo pa yan. Hindi pa kasi ABS tumutong natin eh, kaya pag pumreno ako dalawa sabay. Saka para may iwasan din yung skid. Kasi kung isa lang ang preno mo, lalo pag mga sudden brake, mag-i-skid yan o kaya babalagbag. Either mag-skid yung likod o babalagbag sa harap o tumambling ka pag sa harap ka lang magpreno at mabilis. Pwede kang tumambling. Tagal-tagal na rin na ako nagbumotor. Actually dati akong presidente ng isang motorcycle club dito sa amin. Isa sa mga kauna-unahang nagtayo ng mga ano noon, motorcycle club dito sa Western Pangasinan. Medyo nag-80 na tayo. Hindi na ako, nagdipad lang ako, hindi na ako nag-elbow pad kasi nag-jacket ako ng makapal. Yan 80 talaga yung average kong takbo, 80. Pero pag ginaganahan na ako, medyo ano na yan, mabilis na. Nagka-average na ako ng 100. Lalo pag malalayo yung biyahe. Basta kampante ako, lalo pag may dala akong mga extra pyesa. Dala ako mga extra tools. Waiting tayo. Bago naman to si Bembol, kompleto to sa mga signal lights, brake lights, headlights. Maselan ako sa motor eh. Gusto ko yung laging kondisyon, laging maintenance sa panggilid, lalo pag ganyang ano, automatic. Importante yung maintenance sa gilid, panggilid. Ito pa lang si Bembol ay Rusi Pulse 150. Nung una wala akong bilib sa Rusi, pero ngayon medyo bumibilib na tayo. Maganda na yung mga labas nila ngayon. Lalo na daw yung ano, yung Cyclone RC 250 at RC 500. Maganda raw talaga yun. Kung mamaya ng konti, magre-restart tayo ng camera kasi ano eh, pangit yung masyadong mahaba. Kung tinuloy-tuloy, nahirapan ako mag-edit. Itong kurbada na to, ano to, mataas ang rate ng aksidente rito. Hindi ko lang, sabi nila may multo raw. Pero dahil sharp curve talaga siya, parang blind spot siya. Dami nang namatay dyan. Karamihan motor. Sabi nila pinagpapakita raw, may tabatawid daw na aso. Daming istorya eh. Nawawalan daw ng preno, nawawalan ng control. Madilim kasi yung ano na yan, kurbada na yan, madilim sa gabi. So nung araw yata hindi yata kompleto yan sa signs. Dapat yung mga signs, diba, na curve, ganyan, curve sign. Wala yata nung araw. Ngayon meron na ring barrier sa gilid. Basta dapat defensive driving tayo lagi. Huwag kayong manghinayang magbusina. Hindi naman kayo nangaabala ng ibang tao, pinaparamdam nyo lang sa kanila na nandyan kayo. Baka biglang mag-isip na lumabas, di ba? Hindi mo alam iniisip niyan eh.
kahit anong galing mo magmaneho, pag yung mga ibang sasakyan na nasa lansangan, eh balasubas, mga kamote riders, di ba? Lagi ko ang binabanggit, paano mo ma-imagine yung mga nagsasalubong ng mga single na motor, di ba? Ang liliit niyan eh, lalaki ng kalsada, minsan 4 lanes pa eh, nagsasalubong pa rin eh. Talagang ano eh, talagang big kamote, mga hybrid na kamote yung mga mga isang piraso, 1 kilo. Nakatawa lang eh. Nawala na yung ano ni Bembol na pag lumidiko ka eh, parang may sumasayad. Tingin ko dun sa busina, kaya in-adjust ko yung busina niyan eh. Binawasan ko yung bracket niya, pinutulan, ginawan ko ng panibagong butas, parang pinano ko siya. Hindi naman siya pinutulan, yung isa kasi naputol na eh, nalaglag eh. Tapos mabuti na lang hindi nalaglag yung busina, nakasabit pa rin yung wire. Tapos ginawa ko doon, pinutasan ko ng panibago, mixin na yung bracket. Tapos nung binuksan ulit, umuwi si Buknoy, inano ulit namin, tanggalan ulit namin ng bracket. Nilagay ko sa malapit yung butas para hindi na siya masyadong umuuga, at saka hindi siya sumasaya dun sa sa gilid, sa pinaka casing, sa flaring. Dito rin may na high risk din dito, dami na rin na disgrasya dito at namatay. Nung kailan lang yung motor, sumilip lang siya eh, umu-overtake siya, sumilip siya, parang nilabas niya yung motor sa lane, dito mismo sa area na to. Patay, dalawa. Di ko alam mag-asawa o patay sila pareho. Dito on the spot yata yung babae, tapos yung lalaki na hospital pa yata, tapos namatay din. So ingat talaga, sobring ingat talaga tayo mga motor. Taas ng risk ng aksidente ng motor. Huwag nyo gawing biro-biro yung pagmamaneho, huwag tsambahan. Dapat sure ball lagi. Kung di kayo sigurado, huwag nyo na ituloy. Kala mo yung takbo mong 40, di ka mamamatay. Kahit 20, mamamatay ka. Huwag napuruhan ka. Lalo walang helmet, no? Yung mga helmet nasa siko. Pag nabangga, ligtas yung siko eh, no? Buo yung siko eh, yung ulo wasak. Mamadali. Isang unit, hiwa-hiwalay sila. Anong klaseng yun, grupo yun? Hiwa-hiwalay sila, lalayo ng agwat nila. Sa tingin ko nagkakanya-kanya na yata sila ng uwi. Parang grupo nila yung aksidente kahapon eh. Hindi sila convoy. Parang karirahan sila sa daan. Batik tayo. Basta kita mo naman eh, wala problema eh. Hirap yung mabalik tayo ng alanganin, di ba? Subukan ko dumaan sa LTO, baka meron na yung card ko. Sabi kasi iti-text ako, hindi naman nag-text. Dahil lang sandali ng 7-Eleven dito sa movie. Dito na rin ako bibili ng langgunisa para kay Joy. Kahit ilang dosena lang, kahit 2 dosena lang, masaya na yun. Basta mayroon.
Dito tayo bumili na lang. Ay, wala, sarado. Linggo kasi. Ay, ito pala, bukas. Tayo bumili ng Laguniza. Ito 60. Opo. Ti per dozen. Opo, dalawang tali po. Ano daw? Duha man garon. Ay, talo. Tayo ng ano? Laguniza. Dito kayo bumili, nasa ano lang siya. Nandito lang siya sa may bandang bypass road. Akong barya pala. Ibarya na ba kayo sa 1,000? So 60 lang per dozen ito maliliit. Ito malalaki 90. Tapos meron ding 120. 120 dito. Pag pinirito mo yan, kakapalenggot na lang yan parang kulangot. Pero masarap. May 30 pesos ka, sir. Awan. 50. Lagyan natin sa ano. Bukan. Huwag mo na yung makina. Para kay Joy. Thank you. Pag nag-reset. Reset muna tayo.